What's up mga kapatid? Welcome back to Boss Lucio Channel. So mga kapatid natin, nandito na naman ako again. I'm Luis Diorteves aka Boss Lucio mga kapatid. Ako ang stream doctor ninyo mga kapatid natin. Sa lahat ng mga streamer dyan, yan, shoutout sa inyo mga kapatid natin. Aspirant, sikat, or hindi sikat, whatsoever. Basta, shoutout sa lahat ng mga streamer dyan, shoutout sa inyo. Okay mga kapatid natin, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng ganito mga kapatid. Ayan, nakikita nyo ba yan guys? Kikita nyo ba yan? Social media pop-up. Nandyan lang siya, para siyang lower third mga kapatid. Okay? Free lang yan mula sa Nerd or Die. So mga kapatid natin, so bago ko turo sa inyo paano gumawa niyan mga kapatid natin, syempre bago tayo mag-umpisa mga kapatid natin, kung kayo bago dito sa ating channel, just click the subscribe button and tiny bell below. And syempre mga kapatid natin, lagi tayong live sa ating Facebook page mga kapatid natin. Syempre, Boss Lucio Gaming mga kapatid. Okay mga kapatid natin, so intro, pasok! Bago tayo mag-umpisa, syempre buksan natin ang ating Chrome or kahit anong browser na mga kapatid na meron kayo. So punta lang tayo sa nerdordie.com, yan /shop yan. Okay, punta lang tayo sa nerdordie guys, okay? Punta dito sa resources. Pagpunta sa resources mga kapatid natin, makikita nyo dito guys yung free overlays social media pop-up. Okay? Ilalagay ko na lang sa description yung link mga kapatid natin. So mga kapatid natin, again, it's free. Free lang po ito. Pero may bayad talaga siya mga kapatid. Kung ikaw ay solid sa Nerd or Die mga kapatid, it's mga Nerd or Die guys, isa yan sa mga sikat na company na to, na gumagawa ng mga ikagaganda ng stream natin. So nagbibigay din sila ng free mga kapatid natin. So ito nga yung tuturo ko sa inyo, free lang to. Okay, type lang nyo dito 0 mga kapatid natin. And then add to cart. Then after you add to cart, check out mga kapatid natin. Syempre pag check out nyo dyan, hihingi yan ng mga details sa inyo mga kapatid. Okay? Hihingi yan details. Once you place the order mga kapatid natin, once you place the order, lalabas po dito yung, okay, once you place order, lalabas po yung social media pop-up version 2. Okay? So, i-download nyo lang yan. Once you download mga kapatid natin, ito yan guys, kasi na-download ko na siya. Ito siya, zip file. So, extract mo lang siya saan mo gusto mga kapatid. Kung saan mo siya gusto i-extract. Okay? Once you na-extract na siya guys, ako na-extract ko na siya. Ito na yung aking folder. Nilagay ko sa desktop mga kapatid natin. Desktop, social media pop-up by Nerd or Die. Okay? Meron dito mga kapatid, lagi nyo titignan to. Kompleto dapat yung laman nito. Siyempre, dito tayo sa readme. Saan natin readme? Okay, ngayon mga kapatid natin, yung readme mga kapatid, dyan po nyo makikita yung mga Facebook, yung kung ano yung icon na gusto nyo mga kapatid natin. Facebook, lagay mo dyan, o Twitter, kung ano man meron ka, Instagram, YouTube, o whatsoever, Pican, o whatsoever, Snapchat, Steam, Xbox, kung ano gusto mo. Pero ako guys, yung 4 na yan lang ang meron ako. So lalagay ko lang yan. And fill up this guys. Fill up kayo dito, Facebook. Siyempre, ano yung username nyo sa Facebook. Kung may mga sarili na kayong icons, mga kapatid, meron na kayong sariling icons, pwede nyo i-upload dito, guys. And then, take note, mga kapatid, sa mag-upload ng mga custom icons, make sure naka-PNG file yan, mga kapatid natin. Hindi po papangit, guys, pag JPEG. Again, guys, PNG file, okay? Once you finish, mga kapatid, download image and then download settings. So, mga kapatid, may lalabas na ganito, guys. May lalabas na ganito dyan. May lalabas na ganyan, guys. Ayan, o. Yung nasa baba, keep nyo lang guys, keep lang natin, keep. Okay, so ngayon na-download mo na siya mga kapatid natin, yung dalawang yan, tabi mo lang, and then punta ka dito sa ibabaw, makikita mo dito guys, yung add network, customization, appearance, and timings. So, mga kapatid, click mo lang yan. Once you click that, meron dito guys, an option, dito mo babaguhin na yung mga settings niya mga kapatid natin. So, post time mga kapatid natin, ito yung kada labas na ng bawat logo kung ilan yung segundo ng pagka-post, 'di ba? Nang bago lumabas yung sunod na lalabas. So ako prepared ko guys 3 lang, 3 seconds lang siyang tatambay, parang ganon. Yung tatambay guys, tatambay sa screen and then magpapalit na. And then in between post time mga kapatid natin, ito yung pagpalit ng icon, okay? So, 100, masyado mabilis yan guys. 100 milliseconds, mabilis yan. Gawin lang natin siguro mga 6 mga kapatid para medyo
Mabilis din naman ng 6 pero at least kahit paano may onting interval para naman nakikita ng tao. Sobrang pangit naman kung sobrang bilis yun guys, hindi na makita ng mga tao. So change color natin dito guys and box color. Pwede mong piliin. Ako guys, mahilig ako sa blue. So shoutout sa Facebook Gaming guys, ang ganda ng shirt guys. Ayan, sabi. Yan, text box color, change natin siguro sa dark blue. Yan, change color ng icon. Ikaw, depende rin sa'yo. Pwede rin white yan. Maganda rin naman white yan. Okay. And then, font color, white. Okay. And then, font na, syempre, depende sa'yo. Maraming font dyan. Pwede ka mamili kahit anong gusto mong font o whatsoever. Lagay mo dyan kahit anong gusto. And dito tayo guys sa font weight. Yung taba ng font. Okay guys. So, 400 yung default. Pwede mong tabaan yan kung gusto mong tabaan. Okay, sa font size, 40 na lang din. Mapatid natin para sakto na. Pangit kasi pag sobrang laki rin to. Okay, dapat maliit lang talaga to guys. Maganda to, maliit lang. 40 and then sa offset, kapatid, ito guys yung kung gusto mo siyang i-center. May mga font dyan na hindi mo talaga masi-center. Kailangan mo talaga ayusin. Okay? Pero kung tingin mo satisfied ka naman doon, edi wag mo nang galawin to guys. And then once you done, download ulit. And then may lalabas na naman sa baba guys. Ayan na nga mga kapatid natin. Keep mo lang. Keep. Okay? And then na-download mo na tong tatlong to. So, balik ka dun sa folder mo. Okay, ito yung folder nung ating na-download kanina, di ba? Buksan mo lang yung pop-up files. Bubuksan mo lang tong settings and image, mga kapatid natin. Click mo lang itong download mo, click and then drag mo dito. Drag. Ayan, drag mo lang yung tatlong yan. Importante yung tatlong yan nandyan. Okay? Yan tatlong yan nandyan. So, mga kapatid, ayan na nga, nalagay mo na dyan. Importante, mga kapatid natin, walang iba dyan, okay? Silang tatlo lang. After that, balik ka dun sa labas, mga kapatid, back mo lang. So, mamimili ka dito, mga kapatid natin, kung left social media. Pag pinili mo yung left social media, mga kapatid natin, mauuna yung social media, then the icon. Nandito yung icon sa labas. Pero pag pinili mo yung right, nasa labas naman yung right, nasa loob yung tulat, yung text. Ganun. Pero mas karamihan na ginagamit is yung right social media pop-up. So, click mo lang to. And then, ayan na nga mapatid natin. Kita nyo, yan siya. Yan yung right social media. Ito naman yung left. Sa kabila. Diba? So, kuhanin mo lang yung link niyan. Copy. And then, punta tayo sa OBS natin. OBS, where's my OBS? So, ito sa OBS natin, mga kapatid. Siyempre, lagi ko sinasabi sa inyo, pag link yung lalagay natin sa OBS natin, lagi yan browser. Okay, browser. Add browser. Okay, add natin. Lagay mo dito para hindi ka malito. Social media up. Paste mo lang dito yung link. Okay, ikaw na bahala sa width and height. Nasa sayo na yan. And then, okay mo lang. Kita nyo ba siya, guys? Okay, kita naman, di ba? Kita nyo, ito na siya. Meron na tayong social media pop-up. So, nasa sayo na, hold shift kung gusto mong liitan o blast o whatsoever. Gagana yan ang gagana hanggang may internet ka. Pag nawalan ka ng internet, mawawala yan. Kasi again guys, it's a link, it's a browser captured, mga kapatid natin. So, pag dumidepende siya sa internet, so pag nawalan ka ng internet, possible na hindi na gumana yan. Okay? Pero imposible naman na mag-livestream ka na wala kang internet. So, make sure gumagana yan. So, yun nga mga kapatid natin, dito sa channel natin, gumawa na po ako ng playlist para hindi na po kayo mahirapan about sa paghanap ng mga about streaming video. May playlist na po dito mga kapatid natin ng mga ginagawa kong mga video, mga kapatid. So, sa Streaming 101 natin, nandito po sa playlist nasa unahan, Streaming Tip 101. Lahat ng video natin about Streaming 101, nandyan na po lahat, guys. So, kayo na po balang tumingin kung so mga kapatid natin, sana naman nakapagbigay na naman ako ng malupit na tips sa inyo, mga kapatid natin. At sana nakatulong na naman ako kahit simple lang, guys, 'di ba? Simple lang 'yan simple lang, pero ang lakas kasi ng dating din 'yan, mga kapatid natin, at nakikita ng mga tao yung mga social media na meron ka, 'di ba? Masubaybayan kanila sa mga iba mong social media, okay? So, malaking tulong din yan para ma-promote kasi ang hirap din naman lagi, 'di ba? Sasabihin yung social media mo, 'di ba? So, ang hirap. So, malaking tulong yan na nakapaskil na siya diyan, guys. Okay, nakalantad na siya diyan. And nakikita ng mga tao at masubaybayan ka nila, masundan ka nila sa lahat ng social media mo, Facebook, Instagram, YouTube, and whatsoever. So, malaking tulong yan, mga kapatid natin. So, lagyan nyo yung mga stream nyo ng ganyan, malaking tulong yan. And syempre, malay mo, merong makadiscover sa'yo at makontak ka niya, di ba? Guys, mga meron siya. Malay mo yung makadiscover sa'yo.
wala siyang Facebook. May mga ganun tao guys, hindi nagpi-Facebook. Na-discover ka gaya dito sa YouTube, na-discover niya ako ngayon mga kapatid. Nakita niya dito na pwede niya akong kontakin sa Instagram, may Instagram siya, o kontakin niya ako sa Instagram. So mga kapatid natin, malaking tulong yan. So mga kapatid natin, at again, thank you sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating channel, sa ating mga ginagawang video. Sobrang thank you po sa inyo mga kapatid natin. Okay guys, ayan na nga, 3,000 subscriber na tayo guys. Sobrang saya ko na dyan guys. Alam ko maliit pa yan, ikukumpara sa iba guys, pero para sa akin napakalaki na po niyan. Sobrang thank you po sa lahat ng mga suporta nyo mga kapatid. At sana guys, magtuloy-tuloy yung paglaki ng ating community. So mga kapatid, pero sana wag nyo isipin na magkakalaban ng mga streamer. Dapat magtulungan tayo. So kaya ako ito mga kapatid natin, lahat ng idea ko, lahat ng nalalaman ko about streaming, i-share ko sa inyo. So mga kapatid natin, ayan, wag lang kayo titigil guys, okay? So mga kapatid, hanggang dito na tong video na to. Thank you sa mga tumapos. Again, mga kapatid, kung kayo bago dito, just click the subscribe button and tiny bell below. And syempre mga kapatid, lagi tayong live sa ating Facebook page, Boss Lucio Gaming. So mga kapatid natin, and last mga kapatid natin, pag may gusto kang malaman, comment down below, okay? Lagi ko sasabihin sa inyo mga kapatid, syempre mga kapatid, happy streaming!